Hi mga moms! Hello, hello, hello! So, dito na tayo ulit ngayon sa Oh! Ito pa talaga bumuhin. I have another notice. OMG. This is mine. The other one is sa kapitbahay ko. Dito sa akin iniwan. Magkano naman inabot ngayon? Ngayon naman ay ang kuryente namin is umabot ng 1,575. OMG! With O! Nakakaloka na to. Makikichismis nga muna tayo. Bosseng! Tanong tayo dito sa... Ay! Kuya! Tanong tayo sa... Nanay klase daw? Bukas? Wala pa rin. Hanggang kailan kuya daw? Ang... By Thursday pa? Po, okay. Thank you po. Akala ko next week na eh. Okay. Nay! Asa man ka? O, ano na nangyari sa atin? Lagi. Paano? Paano kita? Ni ako bitaw mamsi, dili lang ko pagkawalas paglaom sa Ginoo kay ug Ginoo ra magad mo nahibalo ka na sa tanan. Ang ilang sulti nga kanang taman ugma walay klase. Hanggang bukas. Unya puy ning pagkahuybis magklase unya Birnis wala na sad kay holiday na unsaon ta na lang. Lord, Ay, oo nga, Friday walang pasok kasi holiday. Oo, holiday na. Nakulod unsaon na lang namo daan. Yara man unta nga amo Dyan- kalipay din ho dyan- pangilabuhi namo nang Kinukuha yung ano, pang renta. Oh, Tapos dumating pa yung kuryente natin ngayon. Dumating na yung bill ng kuryente. ako nagida-ida. Okay naman. Para ano ba, malamig-lamig kahit paano. Sir, may hapon, atang flyer sa internet, sir. Okay. Flyer sa internet. Thank you. Ikaw pa lang, sir? Oh. Ada tao. Diyan ako nagida-ida ko din. Naan nila. O kasi may... Diyan ka na, pwede naman dyan. Mainit na. Naaman na, gibantayan ko. Bantayan namo ni Haydin ang bata kay ang bahala ni Pili. Umalis. Umalis na sila. So, isang araw Kaya lang. mama. So, paano kaya to? Bahala na. Ako gakilan, Nay, kung tira ba? Ayaw ka gulay. Priti kay ako tubangon si Divina. Tubangon si Divina. Unsa ka makaron din? Unsa may among ihatag kang sa imo? Wala tayong ano, walang Wala may kasi. klase at benta. Luto wala man diha. Kaya nga eh, paano ba to? Unsaon na lang, Ginoo, ikaw ra gyud nasayod ka namo. Ikaw ra gyud nasayod ka namo. Ay. Dito ako dali. Maring, So, babalik ra ako. Oo. Ang kabalakan ko kay ko ano tong banga dati. sa Manila. Ayun nga, di Webis, isang beses lang tayo magbubukas ngayon. Saan ka na lang? Next week, bayaran na. Katapusan, bayaran na ng renta. Ito pang kuryente, wala tayong isang linggo. 5 days na tayong walang pasok. Diba? Wala. Yan ang isa sa mga problema rin talaga natin. Dininigan ko ang Panginoon. Ay, salamat, Nay. Hapon, basta kanina, mainit na. Kasi sobrang init. Oo na. Kaya, kuha ko tubig. Paano na ba tayo nito eh? Dinigan ko. Wala tayong pasok ng ilang araw. Na, Sama sa pag-aabono. ang akong Jacqueline, katong sa Gonson, ang
Johnson ang paklase na paklase. Ngayon na, hindi siya nang maraming Stocks niya. stock niya. Paano pala yung nasa loob na ng mga nakapwesto, magbayad sila ng upa, dili? Doon. Sa loob ng... Kung magklase sila. Okay. Per day kasi sila. Oo. Pila ang per day? 150. Dili 200. 200 na a day. Okay na rin. Sa una, 150 na. Parang 200 na. Akong santor. Bali na sa kalibo. Diya, ugan ng uban. Na iba, alam, sira na. Sabi mo, ikaw na mahibalo ka na amo. Isa ka ano yun? Isa ka kaing? Oo. Hindi na i-release lahat yung santol. Sinabi nga niya. Kahit ako nga na, yung iba kong stock ba, yung mga gulay, tsaka isda na masisira agad, dinala ko na dun sa farm, kinain na namin kasi kaysa masira. Si hygiene ko, nabili ng 2 kuan kanang karton nga kuan lang kanang prutas. Okay. Ang prutas kanang citrus, kanang yellow, orange, o apple. Naibenta. Oo na. Nandiyan pa. Ba't hindi dinala sa palengke o kaya sa plaza? Nandito sa plaza. Malugi. Nako nga. Santol ko, binili na mo sa kalibo na. Kamay na lang ang kuwan. Iba. Kadami kami Ginoo. Di lang din yung patawala sa paglaom Ginoo kay na ako na. Bigyan mo kami pag-asa kaya ano na lang. Correct. Andito tayo kina Jai. Jai! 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 50 lang. Hindi, ayun o. Ano? Andito ako kasi gusto kitang supportan sa mga business mo. Yun yung belt bag na itim. Nabili na. Kasi magpalit. Ako, 75. Hi! Ano blessing? Kamsi? Ha? Ma, ano ako? Ano ma? Akin to gag. Hindi, kukunin ko na nga. Guys, nasa zipper ma'am. Ay, sorry. Yes, may zipper po siya. 250 na lang po lahat. Ha? Lahat yan? Isa lang. 250 pesos na lang po. Grabe ka nice. Paubusin na lang. 250. Murag ano ba ako dito? Parang hindi 250 nakaka-girly. pesos na lang to. Maganda Murang-mura lang, guys. Nung nakita ko yung itim, sabi ko punta na nga ako doon. Nakuha na pala. Nanonood ako live. Ano kita ngayon kung kasi Hindi siya matuloy. Parang pag nasa CTO siya eh. Wag kapag ano yung isa. Asan? Ito? Pinilo. Oh. Sayang. Yan yung nakita ko. Sabi ko, ay, punta na nga ako dun. Sige lang, umupo ka dyan. Guys, ang gaganda. Yes po. Okay ha? Sa mga ano ngayon, mga buyer ngayon, paki-share lang po ako. Kani? Ito? Saan ito? Ang ganda nito mga bago oh. Backpack. Oh. Kapag backpack, 250 lang. Kaya nga eh. Ako na lang, ano mo lang. Gusto ko kasi mag-ano ng yung ganyan ba para Wala akong ano. Ito, 250 sling bag. ang cute din yun. Ang nice bagong-bago pa rin to. 250 pesos. Mabibiron. 250 pesos. Manggugulo tayo kay Jim. 250 pesos. Eto wala pa. 250 pesos. Pang araw-araw lang to ninyo guys, 250 pesos. Okay? I-screenshot to lang, pin nyo sa akin. May ano lang. Yung floss sa gilid.
Hindi po nasa Sayang to, oh. Jay, mapapatol na siya dyan. Ah. Okay. Ano? Punasan to na. Anong oil naman to? Oo nga. Punasan lang. Baliri ang kuwan. For only 250 pesos. Ito pa ibang bag, oh. Okay, next. Kana leader yun? Yes po, leader po to. Leader ng Top grade. leather. 250 pesos lang to. Ang nice nito. Oh, 250 pesos lang to. Cute. Ano, nabugpo lagi mo. Bugko na yan, ha? O, dapat ko yan malani. Wala na. 250 pesos. Tungban naman to. Hindi ka na, Jay. Oh, 250 pesos. Yung ano, meron na rin yan. Ito? Maganda to, wala. Nakuha na. Balo, ito dito balo. 250 rin. Ito Jay yung, ito kay Valeri Jay. Bakit naman Jay? Asan? Sa kuwan, bamol. Yung brown sling. Yes, madam. Saan po dito ito? Leader po to, madam. Bagong-bago pa, 250. Ito sana yung mga pintas pa. Pasunod ang word dyan. 250. Ito rin, 250 lang daw. Patibay. Ito, 250 din ito. Waterproof. Wait lang ha, mag-haircut lang ako ha. Diyan muna kayo. Hoy, mag-haircut lang ako ha. Tambay muna kayo, hoy. Hey, friends. Yung mga magmamine, please, bawal po ang bogus buyer. Tapos payment first po tayo bago tayo magpadala ng item, ha? Payment via GCash, bank account, or yun lang, hanggang doon na para sure natin na makukuha natin agad yung payment, ha? 250 lahat ng items, wala na pong discount, wag na kayo mag-ano, mura na to, wag nyo na hintay marinig yung mura ko, ha? 250 lahat ng items, asa may mga namain na? Ito lang naman. 250 lahat ng items, ha? 250 lahat ng items, paki-screenshot. Ngayon to kaagad, hindi pwedeng mamaya na. Ngayon na agad-agad. 250, mine agad-agad. Paki-screenshot. Ang code natin dito, dark brown. Dark brown. 250. Maganda po ito ha, kasi may laman na to sa loob. May tuwalya na. Saan ba ito tuwalya? Ano ito tuwalya? Tuwalya man. 250 mga moms, 250. Gerald Absin, ano na? Free delivery po pag dito sa ano, sa Hasaan. Free delivery. Pag dito sa Hasaan. Pero kung taga-IS kayo, kunin nyo na ho dito. Layo. So, ayan na mga moms, natapos na yung aming pagpapamain. So, marami ring na benta si Jai. Congratulations, Dai. And thank you sa mga nag-mine sa mga bags. So, uwi na ako ngayon ng farm. Kasi meron pa ako mga dapat asikasuhin pa ulit. Thank you! Thank you for watching!